Hey guys, it's Benji. Welcome back to my channel, and for today's video, I'm going to share you actually on how I started my job, my career here in Singapore. If you're still new to my channel, don't forget also to like and subscribe. And of course, don't forget to click the notification bell for you to be updated on my next video. So towards the end of this video, I'm going also to share what are the licensed or legit employment agencies here in Singapore. If you're interested, let's go. Alright, so as what I've said a while ago that I'm going to share on how I started my job here in Singapore, but actually before that, the original plan, I'm supposed to work and fly in UK, in London, but then again, everything has been so uncertain, so ang daming mga changes, so masasabi kong palpak yung plano. So suddenly, I ended up here in Singapore. Ayun nga, sabi na nga nila sa mga kasabihan na parang the wrong train leads you to the right station. So I'm here. I think this is the right station for me here in Singapore instead of UK. Right? Minsan nasa, ewan ko kung we are destined for somewhere else or for something else. In Singapore, it actually took me only for 1 month. Can you imagine that? Kung tutusin, kapag mag-OFW ka kasi sa ibang bansa, it will take you like 2 to 3 months or sometimes 4 to 6 months. But in my case, sobrang bilis. Kasi yung process ng visa ko, pag-send ko ng mga requirements sa agency, sobrang bilis din. Sobrang bilis din nila mag-reply sa mga inquiries ko. Tapos, up to date naman sila nag-update sa akin. Okay, so flying here in Singapore, it took me 1 month. So, with that span of 1 month, what I did is to complete the following requirements. Number 1, your diploma. Okay, it should be a 4-year degree for you to be able to get the S-Pass. Okay, S-Pass is a type of visa granted to a Filipino. Most likely, mga Filipinos dito are S-Pass holders because mas mataas yung qualifications natin, lalo na sa education level. So, if you're an undergrad or hindi mo natapos ang college, usually, kung nakakuha ka ng trabaho dito sa Singapore, ang ibigay nilang pa sa'yo ay work permit. Okay? So, dito sa Singapore, meron ding work permit na tinatawag sa mga domestic helpers, sa mga nanay na nagtatrabaho, sa mga bahay-bahay. Pero meron ding work permit na binibigay sa mga young professionals, mga undergraduate. Okay, so ano nga ba yung mga requirements na kinumply ko within that span of 1 month? Okay, number 1 is your diploma. Okay, number 2 is your certificate of employment. So as much as possible, you have at least 2 years of experience in the Philippines regardless of what industry it is. Kasi kapag pumasok ka ng Singapore, it always goes back to zero. Kasi back to entry level ka. Or sabihin mo ng IT professional ka or admin ka sa Pilipinas. Pero syempre pagdating mo dito, back to zero ka. But of course, it's always an advantage na meron kang experience sa Pilipinas. Okay? So yun din yung mga kailangan na mga requirement. Kaya yung mga HR, at least 2 years of experience. Okay, so aside from that, you have to have the medical certificate. So pumunta lang ako sa clinic or hospital sa Pilipinas para magpa-medical. Yung mga basic lang na mga ganun. Wala na yung mga typical na OFW, diba? May mga hospital kasi kapag mag-abroad ka, yung tutuwad ka, i-check nila. Ang sa akin lang basic na medical, at the same time yung x-ray, yun yung pinaka-importante. Okay? And aside from that, we have also the birth certificate. Okay? So, right now, actually, as long as you have the birth certificate from NSO, regardless na may red ribbon or not, hindi na kailangan. Basta importante, galing sa NSO, kahit wala ng red ribbon. Okay? And of course, hindi ka na makakalipad ng ibang bansa kung wala kang passport. So, might as well kung yung passport mo dapat at least 1 year pa siyang existing. Kasi pag mga 6 months, syempre, i-apply ka ng government or i-apply ka ng HR dito sa government. So, magre-rely sila kung ilang months or ilang years pang existing na pwede mong gamitin yung passport. For example, 1 year na lang yung passport mo mag-expire na. So, ang bibigyan lang sa'yo ng HR is 1 year lang. Pero kapag S-Pass holder ka kasi, ang expiration nun is 2 years. So, at least kung may 2 years man yung expiration pa ng passport mo, at least 2 years na lang may bibigay yung
yung parang expiration ng visa mo. So after 2 years, i-renew nila ulit. Okay, so nasa HR na yan, or depende na rin sa company mo yan kung madali silang mag-renew, or kung mas malaking company, nandun yung probability na mas madaling ma-renew kasi. Okay, so of course it always boils down sa quota. Okay, kung hindi nyo pa alam ang quota, I already discussed it on other vlogs or videos that I posted on my channel. Okay, siguro iniisip nyo na nagbayad na ba ako bago pumunta ng Singapore, or ano yung mga expenses ko. Guys, within that span of 1 month, of course, kailangan ko rin i-verify. Okay, so kailangan natin i-double check. So, I called my friend, paki-check na kung legit or licensed tong agency na to. Tapos sabi ng kaibigan ko, oo, legit yan, licensed agency yan. Kasi dito sa Singapore, guys, lahat naman ng agency dito, licensed. So, siguro may mga scam din, pero more on money. For example, nagbayad ka na ng registration fee, or may initial payment ka ng binayaran. May initial payment. May binayaran ka na, tapos hindi binalik. So of course, kailangan mo din i-double check lahat or i-verify. So in my case, okay, since ito yung kwento ko, I never take any single cents. Okay? So nung pumunta na ako ng Singapore, dito na lang din ako nagbayad. So magkano nga bang pinayaran ko nung nandito na ako sa Singapore? So I paid 100,000 pesos in one shot. So that 100,000 pesos, kinonvert ko sa SGD, parang nasa 3,000 SGD. Okay? So, as what I've said, this is very practical. Hindi ka talaga makakakuha ng trabaho abroad kung hindi ka nag-shell out ng pera. Which is, I think, it's very true. Ayun. So, minsan kailangan mo surong umutang din kung talagang kailangan mo. Pero, you know what guys? Here in Singapore, it's really worth it kung nakakuha ka ng trabaho. Kasi I'm not going to brag, okay yung sahuran dito. Okay? Okay, so dumating na ako ng Singapore 5 days bago ako mag-start. That was December. I forgot the exact date. Basta 5 days pa ako nandito, tumatambay lang. Lumabas na kami, punta pa kami ng Resorts World Sentosa. Pinasyal ako ni Amy. Yun, hindi ko makakalimutan yun. Pero yung first day ko dito, may jet lag ako ng konti kasi nung palipad medyo masama yung pakiramdam ko. So pagdating ko medyo masakit yung ulo ko. So my first place na tinirhan is dun sa Kembangan. Ayun. So sa Kembangan ako nakatira for like more than 1 year. Okay, so yung mga kabatch ko na nandun guys, ilan pa yung mga nanditong existing. Siguro out of 6 or 7, 2 na lang kami natitira until now. Okay? So, yung tipong matira-matibay. Okay. Okay, so, a day before my first day, so, I went to the agency, I signed everything, I paid one shot 100,000 pesos. But, you know what guys, on top of that, kasi agency fee lang yung binayaran mo, how about your accommodation, your food allowance for your 1 month stay bago ka sasahod yung first salary mo. So, nandun yun. So, most likely, magkano ba yung dala ko nun? Parang mga 30,000 ata yung pocket money ko nun. 30 to 40,000 yung pocket money ko. So, yun din yung i-consider mo. Kasi nga dito sa Singapore, yung cost of living is mataas. So, of course, kung i-discuss ko na ngayon kung magkano yung net wage ko, I think sa next video na lang or next vlog para makita nyo kung magkano yung net ko. Okay? Sa mga S-Pass holder na kagaya ko. Okay, first day at work. Siyempre, sobrang excited ako kasi yung first job ko, workplace ko is sa Emirates. So, I was assigned in Emirates First Class and Business Class Lounge. Okay, so lumevel up yung customer service natin doon. Okay. So, siyempre, sobrang excited pero medyo kinakabahan ako kasi nga ibang tao yung makakasalumuha ko, makakatrabaho ko. So, end up, namit ko yung mga colleagues ko, like Malaysian, Singaporean, Chinese, and of course, may Filipino din naman, kaya masaya pa rin. Pero most of the time during duty, magkakaiba kami, or magkakaibang lahi mga kasama ko. So, bilang pagwahang OFW, I think mga after 1 month, may time na at pagkatapos ng departure ng mga guests, kasi first class, tsaka business class. So, doon mag-stay yung mga
yayamanin naming mga pasahero bago sila lilipad. Okay, so after that, tapos naman ng guest, may time na nakatayo na ako sa may bintana. Tapos nalulungkot ako kasi nakita ko yung maliit na Philippine Airlines na aeroplano natin. Ako yun yung aeroplano ng Pilipinas. So I think medyo nag-senti mood ako doon na, as in, umiyak talaga ako. So lagi ko naman kinikwento to na na pagiging OFW is mahirap sa una pero sisi mo na lang. So parang so naalala ko yung time na yun na parang umiyak talaga kasi homesick ako, namimiss ko yung mga dating lifestyle uploading ko sa Pilipinas. But I guess yung unang iyak mo, parang doon mo talaga ma-realize na this is your life now, you have to embrace everything, this is the reality, this is the outside world. So after that, naging mas matatag ako, mas determinado ako, I know what are my goals. Tapos excited ka na rin mag-travel. So working in Emirates made me realize that I really wanted to travel. So nung nagka-travel na ako, at this point I already traveled to 51 countries. So parang inaalala ko lang na parang kailan lang ang gusto ko lang na papuntahan is Singapore. Masaya na ako. But kung dagdagan ng 50 countries, parang I already traveled around the world. So it made me realize na minsan hindi lang nakukuha sa swerte. Nandun yung determination mo bilang tao, kung ano yung mga gusto mong ma-achieve, anong mga gusto mong puntahan, yung pagiging masipag, at of course yung personality. Kasi if you have the good character, it makes you a man talaga. It makes you a man if you have a good character kasi you know how to handle negative things, you know how to be an open-minded person, marunong kang makisalamuha sa iba't ibang lahi. So I think yun din yung mga naging, hindi ko naman masasabing totally strength ko. Kasi meron akong kaibigan, kulig ko to. Sobrang galing niya sa customer service, napapabilib niya yung mga ibang guests o mga pasahero. Sabi ko, ang galing naman nun. So parang ina-assess ko yung sarili ko. Ako, mabuka din naman ako. Magaling din naman ako sa customer service, pero nabibilita ako sa kaibigan ko. So parang kung feeling mo yun yung weakness mo, parang yun din yung i-workout mo. Ayun. So parang all of a sudden, nung na-realize ko na magaling na ako mag-basic ng Italian, marunong na ako mag-basic ng French, German. So parang yun na rin yung way ko on how to connect more or on how I make a rapport to my guests. So parang you're making a good impressions also. So mga ganun. Anyway, mga basic lang yun. Okay. So, ayun na nga. Ang haba. Ang haba na ng mga nasabi ko. Okay. A few moments later. Okay guys, so fast forward na tayo. So today is April 13, 2020. So I'm still working sa 5-star hotel kung saan ako nag-work ngayon. So I'm still blessed and grateful kasi I got this job talaga directly. Of course, makakuha ka ng job directly on how you sell yourself din kasi parang ganun. For example, may nag-refer sa'yo, tapos maganda yung CV mo, resume. Siyempre, yung last touch na dun is how you present yourself, how you sell yourself na ito ako, mas magaling ako sa kasama ko ang in-interview or mas magaling ako sa kompetensya ko. Anyway, I think it's very important to have a good curriculum vitae or resume. Dito nga sa Singapore, 2 to 3 pages lang dapat yung resume mo, it's fine. Okay? I already discussed that on my previous vlog. If I were you, you should also create your LinkedIn account. So ilagay mo lahat ng experience mo para at least na-view ng mga ibang employers or may pina-follow kang industry, i-follow mo lahat yun. Tapos kung may nakita kang mga hiring, then send ka lang. Working in Singapore gives me a lot of opportunities also. Kasi nga parang I was able to travel around the world. I got my visa easily. Okay, kukuha ka ng visa papuntang Europe or visa papuntang US. Makakapag-travel ka around Asia. Kasi nga, for example, Singapore to Bali, Singapore to Malaysia, sobrang lapit lang. Tapos may mga promo pa. So, ayun yung mga perks na pagtatrabaho mo dito. And then, since I'm working also sa hotel, so parang may mga free hotels din kami. For example, pumunta ko ng Thailand, I can go there for free hotels. So, you're staying in a 5-star hotel as well. So, yun yung mga perks din naman namin. And the good thing about this is, as what I've said, malaki ang sahod sa Singapore. Hindi ko sasabing sobrang laki. I mean, para sa akin, okay na siya kumpara sa
sa mga ibang bansa. Sorry, hindi ako nagpo-brag. Experience lang to kasi nga na-meet ko yung mga ibang Filipinos sa yun na ikwento. A little longer than a few minutes later. Kung ito lang masasabi ko, for example, you're trying to go to another country, except kung hindi man kasama ang Singapore, at naka-experience kayo ng mga troubles, yung mga hindi sure na mga plans, it's okay, just wait for the right time kasi nga God is working for you. So ang masasabi ko lang is kailangan mo lang mag-antay, kailangan mo ipag-pray, tapos kailangan mo lang simulan kung ano mga plano mo. So if you're making a research sa mga bansa, it's a good advantage para at least meron ka ng idea kung paano yung sistema ng bansang to. Okay, so anyway, so kung napanood nyo to, sana ma-inspire. Hindi ko alam kung inspiring yung kwento ko, basta yun na yun. Kung napanood nyo to, sana na-inspire kayo. Kung na-inspire man kayo, kung ka-interesado man yung naikwento ko. Ayun na guys, so i-share ko din sa inyo yung tatlong license or legit employment agencies dito sa Singapore. Number 1, we have the ServQ agency. Itong ServQ agency, paki-search na lang pero ilalagay ko dito sa may sa blog, sa Discord, sa description box below. Sa ServQ employment agency, dyan nakakuha yung kaibigan ko. Nakuha niya yung job niya like last month, March 2020. So as you can see, nasa quarantine mode pa tayo or semi-lockdown ng Singapore, even sa Pilipinas. So dyan niya nakuha. So i-attach ko lahat sa description box. Tapos, or dito, ayun, tignan natin kung may lalagay ko yung picture ng agency. So, i-follow nyo na rin or check their website. Okay. So, number 2, meron yung Golden Dragon Agency. Itong Golden Dragon Agency, I think, doon sa sa Ubi. Malapit lang. Anyway, ang Singapore sobrang late lang. So, pwede mong mapuntahan itong tatlong agency na babanggitin to in just one day. Okay? Or, if I were you, since nabanggit ko itong mga agency na to, just make a research, inquire, or kung may mga tanong man kayo sa vlog na to, just comment down below. Okay? And you can also follow me on my Instagram. And pangatlong licensed legit agency dito sa Singapore ay ang HR Millenium Agency. Okay? That is located in Tanjong Pagar MRT Station. Ayun. Guys, yung kwentong one-shot na employment or agency kanina, so that was few years back. So for sure, ang employment fee or ang agency fee na ngayon is tumatakbo mga 200,000 as per 180,000 to 200,000. But if I were you guys, as I always say sa mga comment ko na mga nagtatanong sa akin, send online. Ayun. Kasi nung pumunta ako ng Qantas Airline, nung umuwi ako, may namit ako. Sabi niya nakuha niya yung trabaho niya online. Kaya sabi ko sa niya, you are blessed that you got your job through online. Kasi sabi niya sa akin, talagang sinipagan ko. So yun yung keyword, sipag at syaga. Ayun. So, that's all for today guys. If may natutunan man kayo sa video na to or vlog na to, please don't forget to like and subscribe at notify na rin yung bell button natin para updated ka sa next videos ko. I have more things to share. Ayun, i-share ko din kung magkano ang sound sa Singapore. Ayun, para maging interesado kayo. By the way guys, this is a disclaimer. Okay? Today, this is the reality. Nagkakaroon ng mga tanggalan sa mga small companies. Pero sa mga big companies, sa amin naman, sa company namin, wala pang nagtatanggalan. Kasi kaya pang i-hold ng company yung mga foreign workers, kaya namin mga Filipino. Pero nowadays kasi guys, may mga small companies, yung mga, for example, sa mga restaurants or bar, ng mga may tatlong outlet or 2 outlets, syempre mas maliit yun. Hindi nila ma-contain yung mga foreign workers nila or malulugi sila. So, tinatanggalan, nagbabawas talaga sila ng money. So, definitely after like 4 to 6 months, mag-apply kayo dito sa Singapore. Send online and online for sure. When everything is back to normal, mag-hire na yung mga companies, mga big companies. So, kung tatanungin niyo ako, ano nga ba yung mga in-demand na jobs dito? Hotel, restaurant, bar, IT, may mga engineer din. Pero yung mga ibang profession kasi, hindi siya nakukuha sa mga employment agencies. So, kailangan nang hanapin.
Ayun, so that's it for today. Napahaba na naman ako sa point ko. Sana may natutunan kayo and start na guys. That's all. Bye!